Hi guys! Welcome back to my channel! So for today's video, since it's my birthday today, naisipan ko mag-ayos. Gusto ko mag-makeup. Ayan. Gusto ko mag-makeup. Ayan. Oh my God. Yung pansin ng aking malaking pimples. Ayan, meron na naman. Ay naku, pag nagkakaroon kasi talaga ako talagang lumalabas talaga yung mga pimples. Oh well. Anyway, Zoey. Nag-makeup din si Zoey. Ayan. Ngayon, gagamit lang ako ng soothing gel. Gagamit ko siyang moisturizer. Sa akin, polvo. Gamot polvo. Yan, si mama nang wake up, diba? Ayan, nagbili na ako ng soothing gel. Para, yun na rin yung ginamit ko kong moisturizer. Gagamit ako ng eto, Face Republic ng BB cream. Ayan. Actually, tinay ko ito ng isang beses. Okay naman siya. So, ngayon gusto ko siyang gamitin ulit. Kunti lang ako naglalagay. Hindi naman marami. Girls, wake up call. Diyan tayo ka na yan. Yung fairness itong BB cream na to, parang nagbibigay siya ng glowy effect sa face. Ayan o, mapapansin niya. Ayan o. Diba? Diba? Ang ganda. Ayan. Then, mag-bake lang ako ng aking face using this Michido. Ayan, ginamit ni Zoey yung aking cover nito. Ito. Ginamit niya. Ay, ba't may powder to, anak? No, may powder yung aking ano. Sino lang naman yung sponge. Mag-bake lang ako. Ayan, sorry na. Si Zoey kasi nagme-makeup din siya. Ayan, nakita niyo kami ni Zoey. Kasi ginagamit niya to. Gusto niya din mag-makeup. Nahalo niya daw sa polvo. Ayan, huwag mong galawin ang table. May table na kami mahaba. Para akong multo. Parang multo. Tanggalin ko muna yung mga excess ng papakita ko sa inyo si Zoey. Hindi ako nang nagkagawa niya. Wait lang. No, diba? Nakita niyo si Zoey. May makeup siya. Oo, yan. Napakita niya pa. Parang na tayo, parang tayong mumu. Diba? Apa? Pero masabi na lang. Pang bumu tayong pang monster, pang ghost. Para ka ng mumu. Siya ghost. Diba tayo mag-kilay tayo. Ayan. Pen shot ng Beauty Pop in the shade of dark brown. Ayan. May spoolie na siyang kasama. Ayan. Kilay ako simula dito sa baba. Tapos dito. Line muna. Oh yan, aking kilay. Diba? Ito mo, may ano siya, oh. Diba? Yung ano ni mama. Thank you. Nakita nyo guys, ito ang nabili ni mama si Sarah din. Yan, yan si mama. Manos wake up niya. Ito yung pang guys. Brush. So yan na. Ayan. Ayan, perfect. First time naka-perfect ako sa kilay ko ngayon, ha? Ayan.
magbe-lipstick ako using this Pen Shop din. Ayan, Pen Shop. Beauty Pot by Pen Shop. Ano to, in the shade of Pinky Swear. Pinky Swear. Ako Ito naman, yung shade guys. niya. Swatch ko lang sa inyo. Ayan. Ayan ang shade niya. What's Ayan. next? What's next? Answer. So, magbe-blush tayo using this Pretty Secret Ayan. Ito. Lip and Cheek Soft Glow Tint. Ano yung favorite ko to? Kasi, pag naglalagay ka, parang natural lang. Hindi siya natural lang yung niya. Pag nag-a-apply ka. Parang wala lang. Ayun. I've been feeling nothing lately when without you. I know there's something really special made me think about you, about you, about you. Ito yung gagamitin ko na shade. Ito. Parang light brown lang. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you. Gusto ko yung parang simple lang, simple look lang, simple makeup lang, ganun. Ayaw ko masyadong dark yung akin pag may makeup. Ayan. Next is magmamaskara tayo. Yan. Yung mascara na gagamitin ko by Squad. Alright, I like. Yung sa eyeshadow ko pala, Squad din yun. Binili ko din yun sa Lazada. Ay, ako naglalagay ng mascara dito sa aking yung ito. Ako naglalagay siya. Ito. Ayoko siyang lagyan kasi pag naglalagay ako dito, umiitim yung aking dito sa ilalim. Kaya ako naglalagay siya. Ganyan lang ako maglagay ng makeup. Ayusin ko lang yung aking hair. Okay, babalik ako. Ayan, I'm back! Ayan, nag-clip lang ako ng aking hair. So, yun mga sis. Simple lang ako pag-makeup. So, dito lang akong makeup pag pumapasok sa office. Kaya, natural look lang, o diba? So, don't forget to subscribe to our channel. See you on my next one. Bye! I see you next time.